The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, tuloy-tuloy pa rin ang maagang pamaskong handog ni Congressman Saldico. Kaya abangan nyo ulit ang aming pagpili, baka kayo na ang susunod naming matawagan. Manood ka lang at maaari ka nang makatanggap ng 500 pesos. Kailangan lang ay nakafollow po kayo sa aming official social media account. Sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube at TikTok at Ako Bicol Tabang Ora mismo. At manood lang po kayo araw-araw sa aming live program. Para sa ating Tabang Ora mismo Halloween special, inalam natin ang kwento ng kababalaghan, isang killer highway at naging isang ghost barangay, ang Barangay Padang. Ayon kasi sa mga residente, iba't ibang mga kababalaghan daw ang kanilang naranasan sa lugar. Ang daang-daan daw kasing residente nasawi dito, hindi matahimik. Kung ano nga bang kababalaghan na bumabalot sa lugar, panoorin po natin ito. Isa ang Mayon Volcano sa dinarayo ng mga turista sa Bicol Region. Sino ba naman ang hindi mahuhumaling sa ganda nito? Pero hindi lingid sa kaalaman ng iba, noong taong 2006, nang manalasa ang bagyong Riming, ay daan-daang katao ang nasawi dito dahil sa pinagsamang bagyo at lahar. Isa sa labis na naapektuhan ay ang Barangay Padang sa lungsod ng Legazpi, na ngayon ay tinaguriang Ghost Barangay at Killer Highway. Ayon sa mga residente, marami raw mga kaluluwa ang hindi matahimik at patuloy pa rin na nagpapakita at humihingi ng tulong. Isa sa maswerteng nakaligtas sa trahedya ay si Maria Luz Asopardo, na ngayon ay caretaker ng Padang Memorial Cross. Ayon sa kanya, sa tagal niyang naging caretaker, wala pa raw siyang nakikitang kakaiba. Nakakakita daw sila ng tao dito, minsan babaeng nakaputi. Pero ang 28 anyos na si DG, naging kakaiba naman ang karanasan sa Memorial Shrine. Pero may nakikita talaga ako like bata, tapos yung sa may hagdan na part, may nakita ko doon na lalaki. Pero bigla lang siya nawawala. Parang isang iglap. Sabi-sabi na may pumapara. Pero wala naman daw sasak. Parang hihinto na lang yung sinakyan. Tapos yung driver na lang siguro yung makakaramdam. Minsan may nakikita na may tao pala doon, may nag-aabang, tapos pinasakay na ng driver, pero wala naman pala. Pero yung naamoy ko po na kandila po, salag talaga yun. Maging ang punong barangay ng Padang na si Kapitan Harold Benvenuto, hindi nakaligtas sa mga kababalaghan sa lugar. Gabi na kami umuwi. We pass by this road, siguro mga 2 a.m. na. Approaching sa Padang Bridge, pag-pass by namin doon, syempre hindi pa puro pa uneven pavements yun. Daan-daan, may nakakasulubong na kaming, may nakakita na kami ni Father na yung tatay ko na babae, hindi namin maaninag yung mukha niya. Yung shirt niya, floral na color brown na siguro mga putik-putik na yun.
Tapos basta wala siyang mukha and naka-blouse na flower, maputik yung short niya. Nakapaa. Nung pagbaba namin doon sa may Padang, itong ngayong Padang Bridge, pero kasi wala pa yan na Padang Bridge na yan. Nung pagbaba namin doon, namatay yung makina ng sasakyan ni Papa. So, pagtingin namin sa rear mirror, wala na yung babae sa likod kasi nawala yung babae sa likod. Di na lang kami nag-imikan ni Papa, nagkwento na lang kami dito sa bahay. So, that's one kasi talagang tiningnan namin sa likod, wala na yung babae. Second, never ending na mga sounds ng mga bata na umiiyak. Paggabi, maririnig mo yan. Malapit sa may shrine, at yung malapit dito papunta sa may Cagayanan Beach Resort. Mga naririnig ko na lang to during those time, yung may papara na sa jeep, sasakay yung babae, tapos along the way, nawawala. So, yun yung mga stories dito sa Barangay. Totoo nga ba ang mga nagpapakita o nagpaparamdam ng mga kaluluwa kaya madami ang mga nadidisgrasya? Dahil sa kanilang mga kwentong kababalaghan ay pinuntahan ng Team Ako Bicol Tabang Ora mismo ang lugar. Eto nga mga ka-action, personal kong pupuntahan kasama ang aming team etong Barangay Padang kasi ito ay kinukonsider nilang killer highway at ghost barangay dito sa Legazpi City. Ito ay matapos na masalanta ng Super Typhoon Riming nung nakaraang taong 2006. Kaya mga ka-action, tara! Andito tayo mga ka-aksyon sa Padang Memorial Cross kung saan magtitirik tayo ng kandila para sa mga residenteng namatay matapos itong Super Typhoon Riming kung saan hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nagkakaroon ng katahimikan ang kanilang mga kaluluwa. Ngayon, lakas loob naming susubukan na pakiramdaman kung meron nga ba talaga. Alas 3 ng madaling araw nang marating namin ang shrine. Tahimik at huni lamang ng kuliglig ang aming naririnig. At pailan-ilan lamang ang mga dumaraan sa lugar. Ilang oras din kaming naghintay sa lugar. Pero wala kaming naramdamang kakaiba. Maging ang sinasabi ng ilang residente na nasawi ng mga motorista sa lugar, bigo rin kaming makita. Inalam din namin sa Philippine National Police kung totoo nga ba na ang mga naaksidente ay dulot ng mga kaluluwang hindi matahimik sa lugar. Pero lahat ng ito, pinabulaanan ng PNP. Ito incident yan ang mga pangyayari na talagang minsan nasa driver din yan minsan yung kawalan ng disiplina, minsan pagmamaniyo pa na lasing, pangalawa yung may mga mechanical defects pala, sasangkay ka agad sa sasakyan, hindi man lang chine-check yung kanilang sasakyan, yung pala may problema, may defective lights o hindi niya ng isang mga rason kung bakit na-accident tayo. Susing pag-iingat pa rin dapat ang gawin natin, lalo na sa mga driver, lalo na dito sa Padang, particular sa Padang, na kung saan marami po dito ang namatay noong panahong Riming. Yung pag-iingat po natin, dapat po andyan parati, lalo na sa pagmamaniyo. Kahit ilang taon na ang lumipas, ay hindi rin mababaon sa limot ang trahedyang kumitil sa buhay ng daang-daang residente sa lugar. Kung Padang Memorial Cross, this will serve as a reminder, for everyone that every year we will going to commemorate the devastated and the tragic loss of lives and properties because of the Typhoon Riming na nangyari po last November 30, 2006.
may makikita po tayo doon na 3 cross. And basically, the meaning of that 3 cross is that pray, hope, and love. Marami man ang nakakaranas ng hindi maipaliwanag na kababalaghan sa lugar. Isa lamang ang nais ng mga residente, ang magkaroon ng kapayapaan ang lahat ng mga kaluluwa. Yan mga ka-aksyon yung nakakatindig balahibong eksperyensya ng mga residente na kung saan sila mismo ay nakaramdam ng takot matapos itong Super Typhoon Rimi noong taong 2006 kung saan maraming mga residente ang binawian ng buhay dyan mismo sa Barangay Padang, Legazpi City. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ginang na lumobo ang tiyan at namaga ang buong katawan dahil napaglaruan daw ng engkanto at nakakita ng White Lady. Alamin natin ang tunay na kondisyon. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang Ora mismo.
44 na taong gulang na residente ng Ligao City ginagambala raw ng mga engkanto. Pinalaki raw ang kanyang tiyan at pinamaga ang kanyang buong katawan. Ang kanyang tunay na kalagayan, alamin natin. May bahay po kami luma dyan po sa likod namin, sa harap. Nagpicture po yung kapatid ko, nakakita pong white lady. Tapos po minsan, maingay po dyan sa loob ng bahay namin, wala na pong tao. Sinabi po ng asawa ko, may nakita siyang anino. Kasi po, siyempre po sa loob ng bahay namin, hindi na po namin nakikita siya. Sa modernong panahon ngayon, naniniwala ka ba sa mga engkanto? O mga elementong di umano'y hindi natin nakikita? Sa bayan ng Ligao, nakilala ng aming team ang isang 44 anyos na ginang na di umano'y hindi pinatatahimik ng mga kakaibang elemento na pinaniniwalaan niyang nagbibigay ng iba't ibang karamdaman sa kanyang katawan. Mga 3 linggo na po ito, madam, namamaga. Minsan po nawawala, minsan po hindi. Hanggang ngayon po, maga. Opo. Ano, ma'am, sa tingin mo yung naging rason niyan kung bakit namamaga? Ituro mo nga, ma'am, yung paa mo. Parang nakakain po ko yata, madam, ng bawal. Opo. Kaya po namaga siya. Lalo po nung pagligo ko sa dagat, lalo pong namaga. Pag uwi ko, hindi na ako nakakalakad. Yung po, pumunta dito yung agta sa bahay namin. Ang sabi po, para pong, yun nga, pag pinaanoan ako ng tao, yung kapwa-tao natin, na yung picture ko raw po, nilulubog sa dagat. Tiyan ko raw po, sumasakit, pinapasakit yung tiyan ko po. Sayo po nung agta. Hinihingihan po ako, ma'am, ng 15,000. Sabi ko, ano po ibibigay ko? Talaga paggamot niyo po sa akin, pumunta pa ako dun sa asawa ko. Sabi nung amo niya, Diyos ko, 15,000, hindi naman yan albularyo. Kasi po, naglagay po siya ng mga itlog, bigas, tapos po yung mga herbal ng dahon. Anong ginawa niya doon, ma'am? Nilagay po dun sa yung suot ko pong damit magdamag na puti. Nilagay po niya doon, binuhol. Tapos po, pinalagay po sa tiyan ko. Tinanggal na po niya yung tali sa damit ko. Pinakita po niya sa akin na yun raw po yung, kaya po sumasakit yung tiyan ko. Yun raw po yung mga hayop na nakita niyang itim. Yun raw po yung umano sa tiyan ko, umaatake. Yung laman dagat daw po yun, sabi. Sabi po nung agta. Ngunit dahil sa laki ng singil sa kanya ng sinasabing manggagamot, ay hindi naniwala dito si Renalyn. Kung kaya, muli siyang naghanap ng isa pang albularyo. Naabutan namin si Lolo Jaime, isang sikat na albularyo sa bayan ng Daraga Albay. Naipasa daw sa kanya ng kanyang yumaong asawa ang kakayahang manggamot, lalo na sa mga taong di umano'y na engkanto. Ilang sandali pa ay sinimulan na rin ni Lolo Jaime ang kanyang orasyon upang gamutin si Renalyn. Hindi nila sutil. Tabata rayo. Yakbang kamusan tao. Palalari ko. Siyempre, may tipsika ko sa tubig. Paliwanag ng albularyo, may nabuhusan di umano si Nanay Renalyn na engkanto ng siya'y maligo malapit sa kanila. Kaya sabi ko, kung ilang, narigos ka na nga ako. Si pikarigos na to, amo na ipikarigos mo. Kaya, di na o yun na sakit. Bakit sabi ko, kalyalo. O yun na, di yan si mo nakalipat. Pero maula na yato. Ngunit ang mga engkanto, hindi raw natin dapat katakutan. Kuwabaga, coordinate sa atin. Siya rin na nakariparo, tapos nakaibang paros. Pero may nagamasid. Naligo raw po ako. Ngayon daw raw po,
nakaano po ako ng tubig sa taong hindi nakikita. Kaya raw po, pinamagayong pa ako. Pero raw po, gagawin na po niya daw ito. Binigyan niya ako ng gamot. Inumin ko raw po ngayong gabi. Inamin din sa amin ni Renalyn na maging sa loob mismo ng kanilang bahay ay mayroong kababalaghang nangyayari. Na di umano'y may koneksyon sa patuloy na pagbagsak ng kanyang kalusugan. Simula po, lagi po ang pagkasakit. Lagi na po ako yung madam nakahiga. May bahay po kami luma dyan po sa likod namin, sa harap. Nagpicture po yung kapatid ko, nakakita pong white lady. Tapos minsan, maingay po dyan sa loob ng bahay namin, wala naman pong tao. Nag-iingay-ingay po. Tapos po, pag tinignan nyo, wala naman pong tao. Tapos po dyan po sa loob, para pong laging may tubig. Tubig po, yung sa ganito po namin, dyan sa loob. Para pong lagi may tubig kasi po parang napakalamig niya. Opo, puro po ito puno dati tapos po matalahib. Kami lang po yung bahay muna dito. Wala po pong kabahay-bahay dyan. Opo. Matagal na po kami ditong nakatira. Parang meron kong nakikitang dumadaan. Tapos wala naman. At tuwing sasapit ang hating gabi. Kaya nga po minsan lagi po akong naano dyan sa CR. Opo, kasi po pag sa CR po, meron pang umaano, tumatakbo nga po dito. Yung wala po akong panty kasi po natatakot ako. Opo, kasi po para po akong natatakot. O, kasi nga po, bawal po ma-stress. O, ganun po, siyempre po, umano po yung dibdib. Dagdag pa ni Renalyn. Minsan nga po dyan sa mangga, parang merong laging umaano sa bubong namin. Yung parang merong laging bumabagsak. Ano yun, ma'am? Aswang? Opo. Dalaw. Sa tingin mo, ma'am, may dumadalaw sa'yo dito ang aswang? Gabi po, laging umaano po dyan sa bubong namin. Dito po nagagaling sa mangga. Biglaan lang pong bumabagsak. Lumalabas yung mama ko. Kumukuha siya ng asin. Inanon niya yan sa bubong. Mayroon po dito sa lugar namin ganun. Merong mga... Ganon. Kaya lang po, mahirap na po banggitin kung sino. Marami na po siya namatay, dalawa kong kapatid. Pag ko nga po, nagbutas yung dito. Butas po yun dito. Tapos po, sa ilalim ng igaan niya, mayroon yung malalaking Mindoro frog. Parang inaano yung ganito niya. Kinakain niya. Para pong sinisip-sip yata, ganon. Maliban pa dito, meron din umanong nakitang anino ang kanyang asawa sa loob ng kanilang bahay. Kung may nakita siyang anino, kasi po, siyempre po sa loob ng bahay namin, hindi na po namin nakikita siya. Ang sa isipan ko po, baka po anong gawin, kasi po hindi namin nakikita. Dahil sa kanyang kondisyon, ay hindi rin mawala sa kanyang isip na baka matulad siya sa kanyang mga kamag-anak na nasawi dahil sa sakit. Mamakaw pa ako kay Lord na sana po yung gumaling na po ako. Kasi po yung mga anak ko maliit pa, kawawa naman. Kaya po madam, sana po magamot po ako talaga. Dahil sa kalagayang ito ni Renalyn, ay agad siyang sinamahan ng Team Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa ospital para siya ay mapasuri. Matapos ang halos 1 oras na konsultasyon sa doktor, ay lumabas ang posibilidad na may sakit si nanay sa puso at atay. Ngunit para matukoy pa ng doktor ang kanyang tunay na kondisyon, ay kailangan muna niyang sumailalim sa mga laboratory test. Maliban sa takot sa mga engkanto, ay takot rin sa bayarin sa ospital ang iniisip ni Renalyn, kung kaya't hindi niya nagawang magpa-check up sa doktor. Kaya naman, upang maglaho na ang alalahanin na ito ni Nanay Renalyn, sinagot na ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ang pambayad sa doktor at iba pang bayarin sa ospital. Matapos nito, ay sabay-sabay na din kaming lumabas ng ospital upang ihatid si nanay sa kanyang bahay sa Ligao. Po ni Doc, maaari po yung sakit ko sa puso o kaya sa atay o kaya po sa kidney. Pag po nakita na yung mga resulta.
Aminado si Nanay Renalyn na para siyang binuhusan ng malamig na tubig nang malaman ang inisyal na diagnosis ng doktor. Mas matindi pa umano sa takot niya sa mga engkanto na gumagambala sa kanya ang kanyang nararamdaman. Takot na baka raw ay maaga niyang maulila ang kanyang mga anak dahil sa kanyang karamdaman. Siyempre po, yung mga anak ko po maliit pa. Ayaw ko po mamalay, ma'am. Kasi po, bata pa ako. Kawawa naman po yung anak kong bunso. Ngunit sa kabila ng takot na kanyang nararamdaman, ay ipinaramdam sa kanya ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo na merong handang tumulong sa kanya at sa kanyang pamilya. Paabot po ni Congressman Saldico. Yung Salamat konting po. grocery packs po, ma'am, para sa inyo. Congressman Saldico, marami pong salamat sa bigay nyo. Salamat po. Dahil tinulungan nyo po ako para pong yung loob ko, madam, gumaan na. Kasi po, makikita na po yung kung ano po yung sakit ko. Sa ngayon, sa kabila ng patuloy na pagkirot ng kanyang namamagang paa at paglobo ng kanyang tiyan, mas matapang na si Nanay Renalyn na harapin ang takot sa kanyang kalooban. Katulad ni Nanay Renalyn, marami sa atin ang nakaranas din ng pagpaparamdam at pagpapakita ng mga engkanto. Sadyang ang marami pang bagay ang hindi tuluyang napapaliwanag ng agham at medisina. Subalit, manatili sana tayong matapang para sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay. Ayan mga ka-aksyon, sa kabila ng kanyang paniniwala na siya ay naingkanto sa tulong ng doktor, paliwanag ng siyensya, ay mas nalaman niya mga ka-aksyon na meron pala talaga siyang iniindang sakit. Eto na mga ka-aksyon, tatawagan ko na ang maswerteng napili at mabibigyan ng 500 pesos sa araw na ito. Siya isa sa mga laging nakasubaybay sa ating programa. Hello, magandang tanghali po. Ayan, so maswerte ka. Ikaw yung pinakamaswerteng babae sa balat ng lupa ngayong hapong ito. Ano po yung pangalan niyo po, ate? Jessryn Pantua po. Jessryn Pantua. Taga saan po kayo? Taga Salvation Piudoran, Albay. Ayan, taga Piudoran. Congratulations. Opo. Ayan, lagi po ba kayong nanonood? Po. Lagi po ba kayong nanonood ng Ako Bicol Tabang Ora mismo? Opo, kada po alauna ng hapon po, araw-araw po. Ayan, kayo po ba ay may pamilya na, estudyante? Ilang taon na po kayo, ate? 29 po, may pamilya na po. Ayan, so masaya po ba kayo na kayo po yung maswerteng napili at natawagan ngayong hapon? Opo, sobrang saya po. Ayan, so saan nyo po gagamitin ito po ating 500 pesos na inyo pong napanalunan? Pangbili po ng bigas tapos po pangbili po ng ulam. Ayan, so pambili ng bigas at ulam. So malaking tulong na ba ito sa inyo, ate? Opo, sobrang blessing na po ito sa amin. Opo. Ano po yung pinagkakaabalahan nyo po araw-araw? Sa bahay lang po. Sa bahay lang. So si Mr. po? Nagtatrabaho po. So si Mr. habang nagtatrabaho, kayo po yung nag-aasikaso sa bahay. Ilan na po yung anak Opo. ninyo? 2 po. Ayan, so 2. May pambili na kayo ate ng bigas at ulam. Ano po yung nais nyo pong sabihin kay Congressman Saldi at sa palatuntunan pong ito? Salamat po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo po at kay Saldi ko po. Maraming salamat po. Ate, congratulations! So, huwag nyo pong ibababa ang telepono para makuha po ng aming staff kung ano po yung paraan para maklaim nyo po ito pong napanalunan po ninyong 500 pesos. Luzon, Visayas at Mindanao, tuloy-tuloy ang maagang pamasko ni Congressman Saldico. Para po ito sa inyo, kaya naman po ano pa ang inyong hinihintay? Abangan nyo na at baka kayo na ang aming susunod na matawagan bukas at mabibigyan ng 500 pesos. Tuloy-tuloy lang po kayong sumabaybay sa aming programang Ako Bicol Tabang Ora mismo.
Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar ay maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat